i-blender. Pagawa tayo ng tacos chili. So, ito na po, na-blender na po natin. So, gagawin na natin siyang paste. Lulutuin lang natin ng 10 minutes. Lagyan nyo ng olive oil. Tsaka magic cubes. Yan, ito na, luto na siya. So, pinalamig na rin. Yan, lagay na natin sa container at ilagay sa ref. So, pwede na natin itong kainin. Pwede kakain ng kanin or kung anong gusto nyo na may maanghang. So, ito na. Easy lang. Marami lang siyang gawin. Stock ko siya para tuwing kakain mayroong pampaga na kumain. So, makagawa ako ng 7 sa 1 kilo na yan, siling pula. Thank you. We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be at.